Okay, hi! So, may nasang welcome back. Na? Uh, our lesson for today is topic number 8. Okay? So, yesterday was topic number 7, part 1 and part 2. So, today, topic number 8. So, lesson 15 and 16. Okay. Dito sa lesson 15, so, ang pattern na mapapag-aralan natin is about Nerumaeni Oforo ni Haruto And the second pattern for the lesson number 15 is Kyuni Kubi wo Mawasanai de Kudasai. Okay, what is all about? So, Minasan topic number 8 is about Kenko. So, Minasan Kenko is for the health. No? So, dito naman Minasan, tungkol sa health yung ating pag-uusapan at matututunan mga expression dito. No? So, kalusugan. <clears throat> okay, hi. So, umpisa natin dito sa lesson 8. Okay. How have you been feeling lately? Kumusta yung mga napapakiramdam mo nitong mga nakaraang araw? No? Kumusta? So, choshi wa do ka? Choshi minasang body condition. No? Pakiramdam. And what do you do when you don't feel well? Ano yung mga ginagawa Joshin, natin kapag minasang, hindi body condition. pakiramdam natin, huh? Minasang? Pakiramdam. Okay? So, isa-isahin natin And what? na pag-aralan yung mga pattern dito sa lesson 15. So, before tayo sa na, Minasang, sa pattern natin, so meron dalawang person dito. Sa so, pag-uusapan nila, pakinggan natin kung ano ba yung tungkol sa pinag-uusapan nila. So, remember, Minasang, this is all about health. あの、okay, んヘルッかやヨンペナブパンディタ。トライガーナテンミンサン。ヨシダサン、サイキンドウデが忙しくて、ちょっと疲れています。大丈夫ですか夜寝る前にお風呂に入るといいですよ。ああ、そうですね。はい、サパ 吉田さん、最近どうですか仕事が忙しくて、ちょっと疲れています大丈夫ですか夜寝る前にお風呂に入るといいですよあ,あそうですねはい、はい、うん、じ J、トンコルさんからご覧いただいたんだろううーん tinatanya kung psych, ah, oh, kamusta daw? Eh, psyching? I don't, ano yung psyching? Psyching? Yun yung sinusot pag nagbibisikleta. Ah, ayun. Tinatanya niya. ano ba? <laughs> recently. <laughs> ah, okay. Hindi ko nga naintindihan dyan. <laughs> okay, hi. Ah, recently daw, yan ah. Ano pinag-uusapan? Okay, hi. Ku, ano yung pinag-uusapan nito dalawa? Yung <laughs> recently daw po, kumusta daw po si Yamada? Okay. Tapos, sabi niya po, isug, isuga shikote. Ah uh, so Ano, sobrang busy daw po, nakakapagod. Tapos, in niya po, na bago daw siya matulog. Ano, magshower daw po siya. Okay, sige. Atina, anong naintindihan? Hala, hindi yes, nakuha? Okay, okay. hi. So, パインガノリナ吉田さん、最近どうですか仕事が忙しくて、ちょっと疲れています。大丈夫ですか夜寝る前にお風呂に入るといいですよ。ああ、そうですね。はい、サビディと、吉田さん、最近どうですかこムスタンネタマガナカラアンア Sabi niya, sigoto nga isogashi ko te dahil sobrang busy. Chuto tsukarete mas nakakapagod. Okay. desu ka? Okay ka lang ba? Sabi niya, yoru ni rumae ni opuro ni hairu to desu yo. Hi. So ito minasang itong pattern na bago, yung salitang neru ni o ni Okay, para saan ba ito? Okay, sabi ni Ku kanina, so para daw siyang advice na maligo ka. Okay, hi. Hey. So, halos ganun minasang yung kanyang ibig sabihin. This is a, ano, isang uri na giving an advice. Okay, this is, an, this is a giving an advice. So, paano itong pattern na ito minasang? Okay, so yung pattern natin minasang, verb dictionary form or root form, Followed by maeni. Na? So minasang, ah, bago natin puntahan dito, natatandaan ba minasang yung maeni na pattern natin? Yung salitang before? So ito minasang kamukha ito nito, nung pattern nato. So this pattern is used when talking about doing something before something else. So halos kaparehas siya minasang nung pattern nating salitang before before. Kaya lang, minasang, yung ang before natin na ginagamit dati, no? ay dictionary, ano siya, noun. So yung ito, dictionary form po yung gagawin natin. No? Verb, dictionary form, ru, maeni. Okay, konting recap doon sa pattern natin doon sa maeni. Natatandaan pa ba? Okay. So, yung dating pattern natin, minasang noun no maeni. Or salitang before or before noun. Bago gawin yung isang bagay. So yung noun natin dito, so dapat nagpapakita siya ng movement or action. No? Pero noun siya. Ano ba yung mga noun na nagpapakita ng action? Uh, party, birthday, uh, kaya uh, meal or dine. So yung mga noun na yan. So, paano nga? Anong example natin dito? Before breakfast. No? Every day, before breakfast, I take a walk. So, yung salitang breakfast, siya po yung may before dito. So, siya yung inanaw natin together with the particle no. So, asagohan no maeni. No? Asagohan no maeni sampo o shimasu. So, ito minasang related po ito dito sa pattern na pag-aaralan natin. Kaya lang, ang pagkakaiba nila, yung noun po, particle no maeni, so dito naman sa gagawin natin minasang is dictionary form. Dictionary form, maeni. So sabi dito, yung maeni, ibig sabihin, uh, unang mangyayari ay yung verb number 2 na ilalagay mo, siya yung unang mangyayari bago mangyari yung verb number 1. Okay? So dapat dito minasa, maalam tayo gumawa ng dictionary form. So ang palatandaan lang minasa, ang kagaya ng ginagawa natin dito, kung sino yung katabi ng before, siya yung gagawa natin ng maeni. So kagaya nito, ang salitang breakfast yung merong salitang before, So, siya yung nilagayan natin ng particle no maeni, asagoha no maeni. Now, paano naman gawin sa dictionary form? So, kung sino yung katabi nung before, siya yung gagawa natin ng maeni. Example, before going to bed. Na? Before going to bed or bago matulog, mag -sh shower muna siya. Hi. So, sabi dito, shower o abimas, Nemas. Okay. Shawa o abimas. Nemas. Ang first action natin dito ay shawa o abimas. So, siya yung ilalagay natin sa verb number two. So, yung yung second action dito is nemas. Siya yung ilalagay natin sa verb number one. So, before going to bed is become neru. Yung nemas magiging neru maenik. Neru maenik. Ano yung kasunod mong gagawin? Shawa o abemas. Bago matulog, maliligo. No? Nerumae ni shawa o abemas. Okay? Hi. So, another example, Minasang. Before running, bago tumakbo, so, stretching muna. No? So, stretching muna. Hi. Taiso shimas, so stretching or warm up, hashiri mas. So ano yung unang action na dapat mong gawin? Magtataiso ka. So ibig sabihin si Taiso siya yung ilalagay mo sa verb dictionary number two. at yung hashirimas mas siya yung gagawin mo sa verb dictionary. Now, ano ang dictionary form ng hashirimas mas? Dictionary form ng hashirimas mas is hashiru. No? Hashiru. ni So, siya na yung before. Bago tumakbo. Hashiru mae ni taiso wo shimasu. Hashiru ni taiso wo shimasu. Okay. Hey, sige. Okay. Pakitry nga ito, Minasang. Uh, kakain ako bago ako pumunta ng school. Or bago pumunta ng school, kakain ng agahan. Try, Minasang. Okay, hi. So, yung first action natin dito, gohan o tabimas. And yung before natin dito is Nihone. ni, I don't gakuwe ikimas. Okay. Atinasang san pakitry nga ito. Minasang pa. Ah, Atina-san, pakitry nga ito. Uh, gakuwe ga uh, iku maini uh, gohan o tabimas. Okay, good. Gakuwe iku maini Gohan tabi mas. So bago pumunta sa school or bago pumasok, kain muna ng agahan or ng pagkain. Okay? Hi, sige. Okay, hi. So minasang I have ayan uh, ana uh, ilang mga example dito. So paki-try nga ito minasang. So para na sa lahat ito. So withdraw. So ang verb natin dito ay dashimas. Dashimas. Na? Then, diary is for Nikki. Wash is for Araymas. Ayan. So, yan lang naman yung mga words na medyo hindi pa natin alam. So, don't mind the word stop, Minasang. Uh, ano lang yan. So, to emphasize na meron siyang bibilhin na something. So, maybe you can conjugate or you can translate by stop into shopping. Gawin niyo siyang shopping. Okay, so try natin. Uh, Kusang, sa'yo na yung number one. Pakitry ito, number one ko. Uh, kay mono ni Iko maen ni... Ginko de okane wo dashimasu. Ah, okay, hi. Kaimono ni ikimasu. Kaimono ni ikumae ni ginko de okane wo dashimasu. Okay? Hi. So, try natin to Number two, atina. Yoru neru mae ni niki o kakimasu. Okay, hi. Neru mae ni or yoru neru mae ni so yung nemas. Siya yung before natin. Neru mae ni ne, nikki wo kake mas. Nikki wo kake mas. Okay. Roma, anjang ka Roma? pake rai nga eto nga na? la. wo sukuru mae ni te o arai mas. Oke, okay, hai. So, Rio wo tsukurimasu. Tsukuru, ne. Tsukuru mae ni te wo arai mas. Rio wo tsukuru mae ni te wo arai mas. Since may question ako, dun sa number one, iba yung ano, withdrawing may ano, para naka-present tense. Ang ilagay ko kasi dun, dash te imas yung dulo. Pwede ba yun? Dash te imas. O kani o dash te imas. Okay, actually yung salitang withdrawing dito, hindi yan yung ano eh. Uh, para sa English principle, siya, hindi siya yung ano. Uh, hindi yan yung currently doing. So just an ano siya, uh, yung simple action siya. Na? Kaya siya naka ING because uh, so maybe this is ano, naka-schedule na. Schedule. Nakagaya yan na I'm going to Japan. No? I'm going to Japan on July 7. So kahit na sinabing July 7 pa, pero yung sinalita kong sinabi kong going ay naka-ing. So it doesn't mean na yung salitang going na ginamit ko ay currently doing. So may pagkakataon na naka-ing ay English pattern natin kasi naka-schedule siya. Merong ganong pagkakataon. Na? So just analyze the ano na lang tayo. Uh, yung the essence of the sentence mahirap kasi yung ano yung literal natin ita translate medyo nagkakamali tayo. Na? So. Ayan. Okay. So paano ta? Oh, Atina, sayo na sa huli. Ah, uh, ni iko maeni asagohan gohan wo tabemas. Hai. Gakko ni iku, gakko ni iku maini asagohan gohan wo tabi mas. Ne? Eh? Okay, hi. So, any question dito, Minasang? May question po tayo? Okay, hi. So, Minasang, punta tayo dito sa page 138. Okay, so pakinggan natin, Minasang. No? So, papakinggan lang natin siya. Ngayon, ang gagawin ninyo, ayon dun sa conversation na maririnig natin, alin ang unang mangyayari? Alin yung pangalawa? So, tandaan natin, Minasang, yung pattern natin. Kung sino yung naka-dictionary form any, eto, kung sino yung naka-dictionary form any, siya yung second action. Kung sino yung naandito sa kabila, siya yung first action. Kasi nga, kaya bakit siya naka-number two yung verb number 1? Kasi siya yung before. So, ibig sabihin, bago mo gawin ito, mangyayari muna yung naandito sa second verb. Na? Okay, hi. So, pakinggan natin ito. Yung listening natin. Okay. So, example natin dito sa number one. So, unang nangyari, unang gagawin ay ito, stretching. Pangalawang gagawin ay yung running. Ichi. Saikin, ga itay desu. <coughs> so desu ka. Ja, hasiru mai ni Shikkari taisou shite kudasai. Hai. Ayan, sabi dito hasheru mae ni bago ka tumakbo, mag-stretching ka, na? Taisou o shite kudasai. Di ba napag-aralan na natin minsan yung teko dasai, no? Pag-aralan na natin 'yan, yung please. Okay, now. Dito sa number two, alin dito ang unang mangyayari? Ni Saikin 肩や腰が痛くて体が疲れていますね。寝る前にお風呂に入ってください。はい、そうします。Okay、hey. en, Roma,、はい、あなたが変わりロマン、あなたが変わり私はバグマトログ。私はバグマトログ。 あはいあ<ー>、マリゴムナ、バーゴマトログベ、バゴマトロマリゴマムナ。お風呂に入ってください。お風呂に入ってください。はい、3番。3。ちょっとお腹が痛いんですが、何か薬ありませんかお腹ですか。じゃあ、ご飯を食べる前に、この薬を飲んでください。食べる前ですね。 はいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはい先生、泳いでもいいですかあ、ちょっと待って泳ぐ前に、体操 はい。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうごいます。ありがとうござます。ありがとうございまます。おりがとうございます。 So, pakituloy dito sa baba. So, meron naman mga given dito. So, example natin dito sa number one. Ichi. Hashiru mae ni taiso wo shimasu. Hai. Hashiru mae ni taiso wo shimasu. Hashiru mae ni taiso wo shimasu. Okay. Pakigawa nga ito. Ku, ni bang? Uh, neru mae ni o f u Hai, neru mae ni o f u J, sangbang. Um, gohan o tabe tabe. Ta, ano ba tabe <laughs> Tabu, <laughs> taberu. Tama. Okay, ulet. Okay. Gohan o taberu mae ni. Kusuri o 飲みますはい。ごはんの食べる前に薬を飲みます。Okay. はい。4番、ロマン。<noise> Hi, so wo shimasu. Okay, hi. So kahit choppy, so naintindihan naman na uh, kinikilig ko yung verb na sinabi niya. Uh, maeni mae ni si Mas. Okay. Yes po, okay na. Oyogo maeni ni taiso si Okay? Hi. So minasan any question dito sa ana uh, sa pattern natin ng maeni? ni. So basta dictionary for maeni. So dito minasan ang importante dito dapat marunong kayo gumawa ng dictionary form. Kasi kahit alam niyo yung action, kung alin yung mauna at yung pangalawa, pag di kayo marunong gumamit or gumawa ng dictionary form, so medyo mahihirapan kayo mag-construct ng sentence. Na, so, paki-review yung, ano, yung dictionary form. Okay? Question? Okay, so kung wala na, so punta tayo sa second pattern natin. So second pattern natin, Minasang, so dictionary form uli. So, dictionary form, particle to naman. Kanina, dictionary form, particle ni. No? A particle, a dictionary form, maeni pala kanina. Ngayon, dictionary form, particle to. Followed by idesyo. No? Okay, para saan ba itong pattern na to? So, this pattern is used when giving some advice. Pero yung advice mo, Minasang, ay hindi naman siya ka kagrabe. So, light advice lang. No? So, giving a light advice to people, especially someone who isn't feeling well. Lalo na sa may mga taong masama ang pakiramdam. Okay, so... Just remember, minasang, itong pattern na ito, minasang, ayo uh, yung pinag-aaralan natin is all about health. That's why itong pattern natin ngayon, giving a little advice, especially someone who not feeling feeling well, na sa mga tao masama ang pakiramdam. So yan po yung pag magbibigay tayo ng pattern sa so, dictionary form, e yo okay? <clears throat> Hi. So, minasang, yung may particle yo sa dulo, with or without po yan. Na? Kasi si particle po yo, okay, another particle yan, pero this particle yo is common to attach at the end of the sentence. Na? Para maana uh, yung harshness ay mai listen Mabawasan yung harshness noong ah uh, pagbibigay ng advice. Kasi nga, itong pattern na to ay for light suggestion. So dahil siya ay light suggestion, nilalagyan mo siya ng particle yo sa dulo para gumaan yung ano, yung harshness na para hindi ka pinipersa dito. So, sundin mo o hindi, ikaw bahala. So parang ganun yung dating nun. Na? Okay. Hi. so with or without particle yung sa dulo. Okay. Example natin. Before going to bed. Okay. So ito yung pinag natin kanina. Before going to bed. Now, dinagdagan natin ng payo. Bago ka matulog, ay mas mabuting mag-take a bath ka. Okay, ano yung payo natin? Ang payo natin dito ay Upuro ni Hairimas. Upuro ni Hairimas. Now, so dahil siya yung payo natin, no? Na, so, idictionary -di form mo si Hairimas kasi siya yung payo dito. So, hairuto. Ne? Hairu to. Ni ni. So, yun yung pattern natin kanina before going to bed. So, payo. Ano yung payo? Upuro ni Hairo to Or ides yo. Na? So, yan po yung na Advice niya. Yung take a bath minasang, papasok ka sa uporo or sa bathtub. So, minasang, pwede niyong gawin nito, minasang. Pag medyo pagod kayo, so, meron namang bathtub doon sa mapupuntahan niyo sa Japan. So pwede niyo gawin ito. Nakakatanggal ng pagod. <clears throat> okay, hi. Okay, so it's good if you slowly rotate your shoulders. So pag masakit yung katawan ko, pwede mong i-advise sa akin to. Pag may masakit ang katawan ng isang tao, pwede mong advice to. So ang advice na gagawin ay yukuri mawashimasu. Ikuten, mawashimas is rotate. So ganto ikutin mo ng konti, pag inikot mo yung braso mo so um, medyo marirelax ka. So paano gawing payo ito? Yukuri mawashimas. Katawo yukuri mawasuto ides. Katawo yukuri mawasuto ides. Okay. So ito ang itong situation na ito, pwede nyo magamit sana home cares na sa center ninyo kung saan kayo ma-assign. Sa mga user niyo pwede niyo siyang i-advise. So, but of course, ask your nurse first. Na, so may mga nurse kayo doon. Yung mga in charge sa inyo. Nurse ang tawag doon sa mga in charge. Okay? So, ang advice natin dito ay rotate your shoulder. Yukuri mawasuto. Ides. Okay, hi. So, next. Ito pa. <clears throat> bago ka matulog, okay, bago matulog, ano yung advice? Ang advice natin dito ay Taiso Shimas. Taiso Shimas. No, it's good if you do some stretching exercise. So, maganda to. Pampadaloy ng mga dugo natin. Okay, hi. Paano natin to gawing, mana? Advice. Okay, Jack. gawin mo nga advice ito? Ah, uh, neru ni chotto taisou wo suru to i desu. Hai, okay. wo suru na, taiso wo suru to i desu. Taiso wo suru to i desu yo. Yeah. Suru para sa shimas ne. Taisou shimas. Taisou wo suru. Okay, hey, okay. so next. Ah, uh, Magandang advice ito, Minasang, para sa mga dehydrated or sa mga sa lahat ng tao. It's good if you drink. It's good for you. It's good if you drink. No? Walang for. It's good if you drink a lot of water. Okay, hi. So, minasang pakitry ta. So, paano ba yung advice na yan? So, taksang mizuwo ni mimas. O, gawin natin advice ta. Taksang mizuwo no mimas. Ah, J. O, oh, bawe, J. Sensei, ito. Taksang mizuwo yomuto to -i desyo. Anong inom? Ah, ano pala? Yun. Nomo. Nomo pala. Nomo. Sa Nomo nga sinulat ko dito, Sensei. Malila yung sinabi ko. Okay, <laughs> ay. Taksang Mizuwo Nomoto Ides. Taksang Mizuwo Nomoto Ides. Okay? Okay. Okay tayo, Minasang? So, drink a lot of water. Taksang mizu wo nomu to i -des. Okay, so ito. So, mas maganda kung kakain ka ng gulay. Okay, yasai wo tabimas. Yasai wo tabimas. So, yung tabimas siya yung ating advice. So, taberu. Ne? So, eat vegetable. Yasai wo taberu to i -des. Yasai wo taberu to I okay. okay, hi. So, page 139, minasang. Okay. So, yon ni no advice wa So, merong apat na tao na magbibigay ng advice kay Yoshida-sang. Si Yoshida-sang, sa akin, stress de dahil sa stress. Amari nerare masen, Hindi siya gaano makatulog. Now, ano yung advice ng apat na taong kakausapin niya? Example natin dito sa number one, ang advice niya ay uminom ng gatas. 1 Yoshida-san, genki ga nai desu ne. Saikin, <clears throat> shigoto no stress de amari neraremasen. Daijoubu desu ka? 夜寝る前に、牛乳を飲むといいですよ。へぇ牛乳ですかあやん。牛乳を飲むといいです。な So, it's good if you drink milk before you go to bed. な、okay? Now, what is the advice for second person? に。吉田さん、大丈夫ですかああ。 最近夜寝られなくて大丈夫ですか寝る前にヨガをするといいですよ。へえ、ヨガですかやってみます。はい、はい、そ、ローマ、何をお願いしま何をお願いしまヨガするといいですよ。ヨガ、hey. をするといいですね。はい、Letter B、そ、ト o イモマギ o ガ、バゴガマトゥーログ。 はい、はい、その3番3吉田さん、大丈夫ですかありがとうございます最近寝られなくてそうですか、良くないですね毎日寝る前にお風呂に入るといいですよ疲れが取れますからそうですねお風呂、いいですね はい、はい、そ、う、アティナ、アネアドバイスサガニャ。お風呂を入る。はい、お風呂に、な、no?。お風呂に入るといいです。お風呂に入るといいです。はい、はい、次、4番。4。大丈夫ですか、吉田さん。いやー全然寝られません。マッサージや体操も全然ダメです。私もですよ。 でも、寝る前に静かな音楽を聴くといいですよ。リラックスできますから。私はクラシック音楽を聴いています。そうですか。Okay, cool.Any advice?Letter D.Po:、uh, Mahinigna music. はい。Okay, what kind of music do you want to say?Shizuka. Ay, shizuka na ongaku wo kikuto i desu. Na, watashi wa. Ano daw yung pinapakinggan niya? Kasi ako, may pinapakinggan ako. Ang pinapakinggan niya is classic. Kurashiku. Ha, kurashiku. Okay? Hi, so minasa, any question dito? So, makakaisa pa tayo dito. Isa pang pattern. Okay na? Okay dito sa advice? So, dapat dictionary form pa rin, ano? So, dictionary form, particle to i desu. So, yun yung pagbibigay ng advice. <clears throat> okay, hi. So dito sa last pattern natin for today. So tingnan niyo ito, ano yung ginagawa ni Jose? No? Pakinggan natin kung ano ba yung at ginagawa ni Jose. Jose san, do shitan ka? Chotto atama to kubi ga itakute. Ii ga yo. 上を見て下を見て首をゆっくり回してくださいこうですかああ痛いああ急に回さないでくださいはいうれいホセさんどうしたんですかちょっと頭と首が痛くていい体操がありますよ上を見て 下を見て首をゆっくり回してください。こうですかああ、痛いああ、急に回さないでください。ああ、そうだね。何を言うの私はこれを言うの。タポス。私はこれを言うの。これを言うの。ストレッチ。タポス。

Ay, desu ni mawasanai de kudasai. Okay, hai. Sabi dito, "Doshian desu ka? So what's wrong?" Sabi niya, "Chotto, atama nga itay. Sabi niya, "Atama, atama to kubi ga itai. Masakit ang ulo sa batok. Ay ba, ano, Sabi ni niya ni Yasuda, Itay so nga arimasu yo. So merong magandang stretching diyan." Sabi niya, ano yung stretching? Uh, Uwe o mite, tingin sa taas. Shita o mite, tingin sa baba. Kubi wo yukuri, yung liig daw, yukuri dahan-dahan, mawaste kudasay, pihitin mo dahan-dahan. Ah? -dahan. Huh? Tapos nung tin tinry, ganto ba? Kodes ka? Ganto ba? Aray, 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 aray. parang naipitan ng liig. Tapos sabi niya dito, okay, CUNY, so suddenly or agad-agad, bigla-bigla, mawasa de kudasay. Okay. Ano itong mawasa de kudasay na to? Okay. So sa huling pattern natin, minasang pag-aaralan natin kung paano gumamit nitong nai de kudasay. Okay. So last pattern natin, minasang verb nai de kudasay. No? So verb nai de kudasay. So, para saan ba itong pattern na to? So, this pattern is used when warning no? or advice someone not to do something. So, nagbibigay ka ng advice na wag gawin yung isang bagay. Or nagbibigay ka ng warning, babala. Okay? So, yung naide, de uh, gagawa tayo ng knife form. Gagawa tayo ng knife form, tapos lalagyan natin ng particle de. Now, <clears throat> bago natin gamitin sa pattern, pag-aralan natin, minasang, kung paano gumamit o paano gumawa ng knife form. So, this is our new conjugation, paggawa ng knife form. Okay. So, instructing and advising someone not to do something. Huwag mong gagawin. Okay, paano mo na gawin si knife form? Okay, so gawin natin or conjugate tayo para sa nai form. So sa group 1 minasang, ang gagawin natin, remove mas, tatanggalin mo si mas. Tapos yung e-line, papaltan mo ng align. No? So ibig sabihin, sa si letter I, sa si letter I, gagawin mong letter A. Ne? Pag nagawa mo na yan, no? E-line, gagawin mong ang A-line, tapos dadagdagan mo ng nai. So, ibig sabihin, E plus E, gagawin mong A plus nai. So, A-nai. Okay? So, ito pong example. So, for example, meron na akong ikimas saka yumimas. Sa group 1 po ito. Okay, first step, tanggalin si mas. Pag tinanggal si mas, ang natira, itong ki saka mi. Okay? Kaya ang mangyayari, gagawin mo daw align. So, si ki naging ka. Si mi naging ma. Okay? kaya si ikimas naging ika si yomimas naging yoma tapos pag nagawa mo na siyang a sounds lalagyan mo daw ng nai no lalagyan mo ng nai so naging ikimas ikanai yomimas yoma nai okay So, ganyan po yung paggawa ng knife form. Okay, so para mas malinaw, isa-isahin natin. Okay, so punta tayo sa group 1. So, si group 1 yung e sounds after ng mas or before ng mas. na Okay, so meron tayong i-chi-ri. So, itong mga to, gagawin mo si i into wa. Si chi gagawin mong ta. Si ri gagawin mong ra. Na? Example, meron akong kai-mas, tachi-mas. Torimas, tatanggalin si mas. Then, itong sounds na i na to, ichiri. So, gagawin mo ng a sounds plus nai. So, kaimas naging kawanai. mas magiging tatanai. Torimas become toranai. neh Okay, hi. So meron ako mi bini. So mi bini. So si mi magiging ma, si b magiging ba, si ni magiging na. So yasumi mas, asobi mas, shinimas. Tatanggalin si mas. Tapos itong i e sounds na to gagawin mong a ah, So si yasumi mas naging yasuma Asobimas naging aso Shinimas shinanay. Okay? So kung nabibilisan, pwede pong i-backtrack po ito. This is a hey, recorded. Hi, sigi. Meron tayong kigishi, Siki magiging ka, sigi magiging ga, sishi magiging sa. Meron na kakimas. ng kaki mas, oyogi mas kashimas remove mas then itong e sounds na to gagawin mong a ah nai so si mas naging kakanai oyogi mas naging oyoganai kashimas naging kasanai okay okay ito po yung summarize so i magiging wanai chi magiging tanai ri naging ranai Mi maging manay. Bi manay. Ni naging nanay. Ki kanay. Gi ganay. Si sanay. Okay. Okay. Pero dito sa group 1 minasang, meron tayong special part verb dito. Yung special verb natin sa group 1, meron tayong arimas. Si arimas po, ang nai form niya is only nai no? Wag na wag niya pong gagawin yung aranay. Wala pong salitang aranay. Para sa group 1 po 'yan, ne? Arimas become nai. Okay? Now. Pagdating naman sa group 2, no? Sa group 2 tayo minasang. So tatanggalin mo yung mas tapos, dadagdagan mo ng nai. Example, meron akong tabe mas, age mas, mi mas, mas, mas. So, tatanggalin mo yung mas. Then, eto na ang mangyari, Tabe, age, mi, i, oki. Ok. Dadagdagan mo ng nai. So, si tabe mas, naging tabe Agemas Age naging age Mimas Mi mas, naging minay imas naging inay o naging okinay. Okay ha? Okay. Now, punta tayo sa group 3. Paano naman gawin si group 3? Okay, so meron tayo sa group 3, dalawa lang naman yan. Si Shimas po, gagawin mong Shinai. Si Kimas, gagawin mong Konai. Example, Meron akong shimasu, saka wo shimasu, benkyo shimasu, saka motte kimasu. So, ang mangyayari nito minasang, so, shinai. Saka wo shinai, benkyo shinai, tapos yung motte kimas, motte konai. So, itong mga ito minasang, kapag natutunan mo na ang gawin as knife form, pwede mo na siyang gamitin sa pattern natin na giving an advice or warning to not to do pagbabawal na okay ito so ito yung pattern nai de kudasai yung salitang nai de kudasai minasang so una gagoin uh, gagawin mo siya as nai form followed by particle de tapos kudasai so This sentence pattern is used to ask or to tell someone not to do something. No, this is a prohibition. Pero you are asking or requesting not to do. No, so please don't do. Sa English po ito. Wag mo pong gawin. Please don't do. Okay? Hi. So, mga ilang example. Magpakita tayo ng mga ilang example dito. Okay? So, magbibigay ka ng advice na wag gawin ang isang bagay. So, naide ko don't rotate your neck suddenly. Wag mong ikutin ang iyong leeg na bigla-bigla. Cuny, suddenly cuny, kubio mawashimasen. So, ang advice natin dito na pagbabawal ay kubio mawashimasen, huwag pihitin, Mawashimasu to become mawasanai. Ne? Mawasanai de kudasai. Kyū ni kubi mawasanai de kudasai. Mawasanai de kudasai. Okay, hi. Hey. Don't try too hard. Huwag mong gana. Biglain. Okay? So, muri wo shimasen. So, minasa meron tayong muri. So, muri is impossible. Na? So, sabi dito, muri wo shimasen. So, wag nang magpilit. Don't try too hard. So, muri wo shimasen. So, shimasen become shinaide. Kudasai. ga arimasen eh. So parang hindi ka okay ah. Muri wo shinaide kudasai. Huwag ka nang magpilit. Kung ikasasama naman, ne? Muri wo shinaide kudasai. Okay, hi. So, eto pa, don't drink too much alcohol. Huwag kang uminom ng maraming alak. So, ano yung ano advice na 'wag gawin? Osake wo nomimasen. Osake wo nomimasen. Panata, Osake wo nomimasen gawan natin advice na huwag gawin panata. Uh, amari osake wo nomanaide kudasai. Hai. Nomanaide kudasai. Ne? Amari osake wo nomanaide kudasai. Okay, so minasang yan po yung paggamit ng knife form. Dadagdagan natin ng particle de tapos kudasay. So kung nabibilisan minasan, pwede nating i-backtrack ito. Panoorin uli, dahan-dahanin. Pwede i-post. No? Then, gawin natin, practice natin. Okay? So paano siya gamitin? Ginagamit ito kapag ikaw ay nagbibigay ng warning o nagbibigay ka ng advice na huwag gawin ang isang bagay. Hi. So, ayun po minasang. Ito po yung mga pattern na napag-aralan natin. And, ayan. So, naide kudasay. Dito sa lesson 15. Na? Okay, hi. So, meron tayong exercises dito. So, punta tayo sa page 139. Pakitry ito minasang. So, Naide kudasai ba siya o te kudasai. Naide kudasai or te kudasai. So, choose the correct option minasan. Please do or please don't do. <laughs> はいはい、そうみなさん、そうチェックなでんみなさん。頭や肩が痛いです。頭や肩が痛いです。目も疲れています。1、手、足、耳のツボをマッサージしてください。2、首や肩を急に回さないでください。はい、回さないでください。3、

Now, complete the conversation, Minasang. Complete the conversation and choose the correct answer. はい、okay, hi, so みなさん let's check.Check nothing. So, complete conversation.1 どうしたんですか最近、体が疲れています。そうですか。じゃあ、時々体操をしてください。こうですよ。2目と頭が痛いです。コンピューターを見すぎました。 それは良くないですね。コンピューターを長い時間見ないでくださいね。それから暗い部屋で文字を読まないでください。腰がちょっと痛くて。時々立って会社の中を歩いてください。でも仕事がありますから。あまり働きすぎないでください。 Kenko daichi desu yo. sugi. Ayan. Hatarakisuginaide kudasai. Hatarakisuginaide kudasai. Okay? Hi. So, minasan, any question dito? So, yung pattern natin, minasan, so, recap lang natin. So, ang pattern natin is naide kudasai, no? So, naide kudasai is used when warning or advising someone not to do something. So, yan po yung ating pattern. And, isa pa pong pattern natin is yung paggamit ng ito. Uh, Hi. Hey, giving an advice. No? Dictionary form, particle to, idesyo. Used when giving some light advice to people, especially someone who isn't feeling well right okay? and yung isa pa po natin yung kaunahang pattern na ginamit is ito verb dictionary form maeni verb to. okay so ito naman yung salitang uh, before something or before doing something else na yung before no dictionary form maeni Okay? Hi. So Minasang, so yan po yung buong pattern natin dito sa lesson 15. And so that's all for today, Minasang. See you tomorrow. So continue natin siya bukas. And Minasang. So topic lesson number 15 Otsukaresama deshta. Mata ashita, Minasang.